mga kapudibis, today kakain po tayo ng ginataang tulingan with pork belly mga kapudibis at meron tayong extra sarsa and drinks natin tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ayan. Sa lahat po na nagre-request ng Ginataang tulingan. ayan, tulingan. Ito na po yung Si Calabers Vlog, yung request po niya, paksiw na tulingan with Yes. pork belly daw. So, di po kami marunong magluto ng paksiw tulingan. So, ito na pang niluto namin. ano na lang. Ginataang Wow. tulingan. Masarap naman to. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Hmm. Panalo, masarap. Sarap. Tapos yung rice natin masarap din. Sa mamahilig ginatayan, yan. Yan. Para makita niyo po yung masarap, manghang. Unang kagat. Sumid. Sarap. Ay, Oh, ibig sabihin manghang yung mga sila. wow. Bongga. Unang kagat, sumid. Baboy yun. Ay, baboy ito. Ah, Ako rice. lagyan mo na sili. Kaya nga, ginataan. Ah, sarap. Matinik din, no? Sarap.
Sarap. Sarap. Sige. Sarap to. Mas balo. Mm-mm. Masarap pala niyan, no? Ngayon lang ako nakatikim ng ganyan. Makaputi, isa sarap. Mm-mm. Yung ginataan na may baboy. Harap. Dandahan lang nga lang din. Matanik din. Parang ano lang. Galunggong. Chichi. Mm-mm. Sarap. Kunin mo na lang. Sarap. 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 Sabaw pa lang talaga. Sarsa pa lang talaga ulam na. Napakasarap po yung ginataan. Sobrang dami po ng nilagay nilang ginataang Gata. nyog, no? Gata. Gata yung gata. Ayan, shoutout sa iyo kay Cesar James Balesteros. Shoutout po. Salamat sa support. At kay L. Bansil at kay Baby JL. Shoutout po from Alaska. Namimiss namin kayo.
Ingat kayo, chat. Yes. Siya pala yung payawan Ate sa Lea asawa mo. Payawan. At kay Baby Allison, kay Catherine, kay Christian James, kay Calix, at kay Chermy Macalisang. We love you all. Labi po. Makapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalen, Cook Like Crazy, at syempre, Yael Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. At pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie B. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to So like, share, and subscribe. Thank you. I love you.